back to our channel! Tapos hindi pala nag-record yung pinifilm ko kanina, no? So, nakapag-intro na ako kanina and all. Ayun nga po, dumating na pinakahihintay ko order. Ang collection ni Mama Anneclutz! So, ayun nga po, nandito na nga po ang collection na pinakahihintay kong makuha. Dahil sa lahat siguro ng YouTuber na favorite ko, itong collection pa lang na to yung in-order ko talaga. Matagal na kasi talaga ako nanonood kay Miss Anneclutz. And gusto ko siyang i-support. Kaya naman humanap talaga ako ng way na mabibili ko yung collection niya at least 80% to 90%. So, hindi siya full collection. Pero, yun, almost lahat meron dito sa collection. Wow! Sa MNL. Kasi since meron dong bundle or merong tawag dito, merong nakaset kasama lipstick, eyeliner, palette, eyeshadow palette, and face palette. So, yun. Doon ako bumili. And, mas mabili si Chippy sa Beauty MNL. Kaya naman, sa Beauty MNL na kayo bumili. Wala akong, not sponsored, pero, yun. Doon na lang kayo bumili para mas mabilis yung makuha. In case, gusto nyo bumili ng collection ni Miss Anneclutz. And, ang binili ko nga pong collection is yung Untitled set sa Beauty MNL. Yan. Dahil bet ko ang Vice Cosmetics at syempre fan ako ni Miss Anneclutz at nag-combine pa sila, diba? Perfect. So, ayun, for the first influencer na binili ko talaga yung collection with another cosmetics line. I hope na worth it talaga siya kasi hinintay ko talaga to at pinaghandaan ko to. Salamat nga pala sa sponsor ko for today, my sister. Hi, staff. Salamat sa pa-sponsor. Okay, so ito na nga po. Dahil nag-film na ako kanina at pagbukas ko yung film ko, yan, ito na siya. Nabuksan ko siya. Medyo mahirap kasi sobrang well-packaged. Tapos meron dito nakalagay, go ahead and let your best self shine. Yan, nakapag-foundation na ako, concealer, and nagkilay na din ako kasi alam ko naman na yung laman itong collection na ito. Okay, may alinabok yan. Ito yung papers. Oh my God! Ang dami papel. Pero, at least secret siya. Ano to? Parang hindi siya papel. Pero ito papel lang siya. So, ito na po. Sunin na po natin. Wala na bang papel dyan? 2,000 years later. Okay. Diyan. May unboxing, may unplasticing din po tayo dito. One eternity later. Grabe, sobrang well-packed na lang. Ito na nga po ang box. Nakalagay Vice ko. Then, Uncapagable. Ito yung set. Vice X Anneclutz. And yan, may nakalagay lang dito. Kasi yung price niya, price tag din siya. Ay. Excited ako. Ayan, buksan na natin. Sobrang excited ko, naiinitan na ako at nagpapawisan. Ayun! Wow! Ay, may muntik pang malaglag. Sinong masaya? At yung amoy ng bagong karton. Sino may gusto na? So yun, nakalagay dito, ganda for all. That's what Vice Cosmetics is all about. Gandang ka-vogue, gandang phenom, gandang caring for all kinds of pretty. We believe everyone deserves to look and feel beautiful no matter the age, no matter the gender, no matter the color. That's why we make finest cosmetics accessible to all. True. Then nakalagay dito paraben-free and cruelty-free, which we like.
Then, may sign ni Vice Ganda. Then, design formulated in Los Angeles, California. So, we have here yung lipstick na Anneclutz Vlogs. Halagay yung price, $195. So, yan. Review na natin yan. Ay, may brushes nga pala to. Kaya ako na-excited dito. Gusto ko itong bilhin. Then, ito. Isa pa sa pakay ko. Yung lip gloss. Sa Anneclutz. Yan, may price din na nakalagay. Then, itong Phenomenal Velvet Liquid Lipstick. Yung budol. Kasi nga nabudol nga tayo, di ba? Nagpabudol tayo. Yan, magaling din si Mama. Napambubudol. Tapos ito din, nandito talaga yung mga pakay ko na Prada, kaya ito yung binili kong set. Vice X Anneclutz na soft lang brown gel light. Soft lang. Parang ginagawa kong English yung lang. Soft lang brown. Yan. Ito yung pakay ko yung brown na gel light. Then, we have the brushes. Yan, excited ko. Kaya ako ito binili. Hindi naman sa kailangan ko ng brushes, pero yun. Naka-ano pala siya, naka-pack din siya individually. So, we have here yung blush brush. Then, contour brush and highlighter brush. Ito, yung mga palette. Yung Vice X Anneclutz na naka-bubble wrap din siya, guys. Kaya safe. And then, we have here the eyeshadow palette. Akala ko ito yung face palette. Kasi ito yung eyeshadow palette. Balik natin. In fairness, ang laki ng size niya. Wala akong balak mag-film today, pero naku-film ko dahil dumating ako. Kasi meron na akong mga nakaantabay na video for this week. Yan! Nag-start na tayo sa face palette. Kasi since naka-foundation at powder na ako, tapos ikaw muna yung face ko. So, ito po ang Vice X Anneclutz face palette. So, meron dito like, comment, and subscribe. Siguro alam nyo naman na ito. Medyo excited kasi ako. So, mag-makeup lang ako na So, yan. Ito, nasa loob. Meron tong plastic, sabi ni Mama. Kaya tanggalin natin para makakita tayo ng sarili natin. Oo, ng sarili natin. Yan. Satisfying. Then, yung mismong palette, wala na siyang cover. Then, yung mirror, maganda naman yung mirror. Totoo siyang salamin. So, ayan, swatch ko lang tong subscribe, yung bronzer. Wow! Yan, so feeling ko tama lang siya sa kulay ko for bronzer. Yan. And hindi siya masyadong powdery pagka-swatch. Pwede naman tayo sa comment na naniniwala ko. Yan. Swatch natin. Yan. Yun yung comment. Parang be-blend lang siya sa sa skin tone. Then, ito namang light. Yan. So, ako magsiswatch. Ito nakikita. Yan. Wow! Really like the highlighter. Yan, okay, so start na tayo. Hindi ko na lang itong brush. Like, hindi ko siya naubas. Kung magamit ang brush, hindi ko mas. Pero paano ito? So, ito yung blush brush. Yung white note brush. Vegan and pwede. Yan, ito naman yung contour brush. Yung fluffy angle brush. So, vegan and pwede also. Then, ito naman yung highlighter brush. Small fluffy tapered brush. So, unahin mo natin yung bronzer. Yan. Yung brush. And, alam ko lang yung cake up kung madami. Madami, pero siguro ano naman ito, pigmented. Tap lang natin. I really like the brush kasi per size siya. Oo, diba? Sakto lang yung kulay sa akin, sabi niya. Gusto ko din siya kasi maliit ng ano niya. Basta yung handle pa. Yung handle niya maliit lang, so hindi siya nakuupong sa akin. May bago na naman po akong lalaspagin. What? Na
So, upon application, napansin ko sa kanya is very blendable at pigmented. Konti lang yung nilalagay ko pero nakikita na siya agad. So, next naman is yung blush. So, gamitin ko lang din tong blush brush. Madami siyang cake up pero pigmented. Pero pigmented naman siya. Kaya okay lang. Ooh! Hindi ako maputi guys ha. Morena lang ako. I mean, medium yung yung skin tone ko. Pigmented siya. Pigmented talaga siya, in fairness. Tapos yung kulay niya sa akin medyo peach. For everyone talaga yung shade niya. Yan. I like it. Very natural. Yun yung masasabi ko sa blush na ko. Very natural lang. Yeah. I like it. Next naman is mag-highlight naman tayo. Gamitin natin itong highlight brush. Itong highlight powder, wala masyadong kick up. Pupunta lahat sa brush ng product. Oh! Wala siyang, white cast. Kasi gold talaga siya. Gold yung undertone niya. Yung glow lang yung matitira sa face. I really like this highlight brush also. Ayan. Yan. Okay. I'm liking this so far. I like it. Kala ko nung una hindi ko magugustuhan yung blush. Kasi parang andal niya sa kamay ko, sa swatch. Pero hindi mo talaga malalaman yung tunay na effect ng makeup hanggat di mo natatry sa face mo. Kaya, yan, hindi naman siya dull sa face. Very natural lang siya. So, yun. Ito na. Na-excite ako dito. Nandito na tayo sa eyeshadow palette. Oh, na-excite ako. Maglalagyan ng eyeshadow. Ayan. Yan, na-prime na po ang ating lids. Ngayon naman ay maglalagay lang ako ng base na shade. Yung kuko ko may sala. Nakaka-stress. So, gamitin ko muna tong Amal's pang set ng aking eyes. Oh, kaya siguro yellow yung pang overall shade ni Mama Ann kasi halos lahat tayo ay morena. Yan. Then, next naman is maglalagay tayo ng blending shade. Ang gagamitin kong shade ay Coffee's Life. Wow. Parang applicable na applicable sa akin to. Coffee's Life. Oh my gulay. So pigmented. I cannot. Okay? I cannot. Ang pigmented niya, konti lang yung kinuha ko. Blend na lang natin siya. Oh my gulay. Oh my coffee. Wow! So, next naman, nagagamitin kong shade. Sige, yung B-Squad na lang gamitin. Panglalagay ko siya sa dito sa upper crease. Okay, the next shade naman na gagamitin ko is itong eggplant emoji. Ano ko lang siya sa B-Squad. Yung pigmented niya, alam mo medyo dark na yung B-Squad na shade, pero hindi na pa rin yung pigment niya. Saka I like blendability nila. Hindi siya yung parang nag-mush lang na isang kulay. Then, next naman na shade, ito interesting to para sa akin. Itong Jaya Tot. Try natin to sa ating crease. Ang define. Oh! Pigmented yan. Wow! Yung blendability. Smio. Oh! Kita niya. Nakailang dot-dot lang ako. Wow!
Papawawa ko sa palette na to. Next naman, nagagamitin kong shade is, interesado din ako dito sa shade na to. Gusto ko siyang gawing lead shade. So yan, ito na yung gawin natin lead shade. Ay, makit sa brush. Makapit siya pero konti. So, kamay ko lang gawin ko. Ay, ito ko. Char. Ayan, huwag lang nalalagay sa kamay ko. Woo! Nice. I like it. Ang ganda kong pang shadow ko ngayon. So, yun, so far, yung mga ginamit kong shades is very pigmented, very blendable, and yun, very pigmented and very blendable. Ilan yung masasabi ko. Yun lang naman yung mahalaga sa eyeshadows, yung pigmentations ng blendability. I like it. I love it. So, yun yung eyeshadow palette and yung face palette na gamit na natin. So, next naman is yung gel eyeliner. Yan. Ito. Ang soft lang. Kalabas kagad siya. Hindi ko na-anticipate yan. Nakalimutan ko yun. So, ayan. Ilalagay lang ako dito sa upper lid. Gawin ko siyang eyeliner. Oh! In fairness, very smooth. At saka pigmented din ito. Parang hindi ba yung brown eyeliner ko sa mga eyeliner ko siya. Very smooth, saka very pigmented. Wow. Seryoso, walang ka-effort. And tingnan natin yung laman. Ang haba! Wow! Ang daming laman. In fairness. And sa ilalim niya, yan, may sharpener siya. In case mawala na ng shade ang eyeliner niya. Okay, so yun yung eyeliner. Pigmented and soft gliding. Soft gliding. Hindi siya mag-glide. Wow! I really like this look. Soft lang yung eyeliner pero yung shadow is very grungy, very dark, very smoky. Yan. Balance naman siya kahit naman. So, next naman nating itatry is itong soft matte lipstick in Anneclutz Vlogs. Yan, sana natin siya. Wow! Ang tamis nung amoy. Parang candy. Ngayon lang din ako gumamit ng soft matte lipstick ng Vice Cosmetics and really like it. Para siyang yung itsura niya is parang liquid lipstick. But it's not. It's not transfer proof. See, ayan. May transfer siya. Pero konti lang. I think, ayun no, parang walang nangyari nung pagkaunang ng kiss ko. So, yan. Yun yung Anneclutz Vlogs. I really like it. Bagay din siya dito sa eye makeup natin. So, next naman is try natin tong Phenomenal Velvet Liquid Lipstick in Budol. Ito medyo chemical yung amoy niya. Oh! I like this. Hindi mga shade na red ko sa akin. Natural firm brown lang. Yan, I think ito na lang yung isusuot kong shade kasi I like this. Para siyang terracotta na shade and velvet siya. Kaya hindi din siya transfer. Ayan. Mas madami yung transfer niya pero same pa din siya sa lips. And dito din ako na-excite sa lip gloss. Kaya try din natin ito sa taas or sa top ng oh, I like the applicator din. Para siyang applicator nito.
Ang lagkit niya, pero alam mo yung lagkit na ano, hindi siya nagtatagal. Ang bango. Amoy mint. Kasi yun lang, yung kulay ng lipstick. Nandun na din sa activator. Wow! I really like this gloss tip. Very glossy. And hindi siya sticky. Tama lang yung ano. I like the cooling sensation. Gusto ko yun. I like the color. Perfect yung shade for me. Parang yung mga lipstick siya na nagamit ko. So, yun. That's it. Ito ng ating final look. That's it, guys, for today's video. I hope you liked it. And if you do, don't forget to like this video. Comment down below para sa comment, suggestion, violent reaction, at kung bibili ba kayo nitong collection na to ni Mama Ann sa Beauty M&M. At kung nabudol din kayo, tag nyo ako sa mga looks na gagawin niya. Tag nyo din si Mama Ann, syempre. And don't forget to consider subscribing sa ating YouTube channel for more videos. And see you next time, guys. Stay safe and stay inspired.